Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode mga kastudyo, meron po kaming Seafood Fest. Ayan po. Sobrang dami po nito mga kastudyo. Itong lahat mga kastudyo, kami po yung nagluto ni Mrs. Ayan, unang-una, mayroon kami ditong buttered garlic shrimp na sobrang lalaki po. Dito tawag sa amin pansat. Prawns na Prawns na pala to. Tiger prawns. Ayan o. Sobrang lalaki po. Tsaka mayroon din kami ditong pritong tilapia. Mayroon ding adobong pusit. Yes. Tsaka tambayang. Nandito po yung sabaw niya. Nilaga po na tambayang. Sa iyo, Mang. Tsaka meron ditong red crab. Ang tawag dito sa amin ay ubaw. Ubaw? Ano da yun? Ubaw bito. Ubaw ba? So, red crabs daw yan mga studio. Nabili namin doon sa palengke po. Yung kilo niyan is 280 per kilo. Ito naman, sobrang mahal po. 700 to per kilo. Tsaka, meron pa tayong, ano pa dyan? Tilapia pa din, no? So, ayan na po mga studio. This video po is online collaboration with LB Deluxe Vlogs. Sila po ay nasa Canada ngayon. Si Ma'am Ria at si Sir John. Sobrang babait po nila mga studio. Bago pa lang po sila na mukbanger. Tapos, nung wala pa po silang vlog po, dati, grabe po yung support niya dito sa channel namin. Kaya ngayon po, nag-online collab kami. Tsaka, pinaghandaan talaga nila ni Ma'am ito. Dahil naghanda po sila ng isang buong lechon. Oh, grabe. So, please check out this short clip po. Pasok! Crispy pata, guys. Wow! Hello mga ka-studio! Iniimbitahan po namin kayong suportahan at bisitahin po ang aming channel, LB Deluxe Vlogs. Katulad din po ng pagsuporta niyo kina Bisaya Studio. Maraming salamat po and we'll see you guys on our channel. Bye! Bye! At yun na po mga ka-studio, nakita na po natin ang video nila Ma'am LV Deluxe Vlogs. Grabe po ang sasarap po ng mga pagkain nila po. At huwag po natin silang kalimutang suportahan din po. Please like, subscribe at paki-on na din po na notification bell para updated tayo sa mga bagong videos nila po. So yun mga studio, after this premiere po, 7 PM sa amin, sa kanila may 7:30 PM. Malakas kumain yan sila. Lalo na dun sa balut po, grabe ang dami nilang naubos na balut. Si Sir John. Pati si Sir John, mahilig sa mga Filipino food dyan. Game na game po siya. Opo. So maraming salamat Ma'am LB Deluxe at Sir John. Thank you so much Ma'am Ria at Sir John. Opo. So ayan na, pray muna tayo bago tayo mag-start kumain mga studio. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Dito tayo magsimula sa tambayang. Kain po tayo. Lalaki po na siya. Kaon kanina no? Sana ko. Nandito po yung sabaw. Sana anak. Higop sa ko sabaw ha. Lamig yung sabaw ni yun guys. Mainit pa yung sabaw. Mainit po mo. Medyo may anghang. Mantay ha. May halang ha. May halang gamay ang sabaw. Yan o. Nabitaw halang sabaw kay halang madiri. Halang? Kain po tayo. Kain po tayo mga ka-studio. Nalami kayo. Muna para paggatas kung kuan, buntis. Madami daw yung gatas ng ina pag ganito yung kinakain. Kata sa mga nagpatutoy. Gulada mo. Kumuha ako pang kasaksan yan. Ito sa'yo naka...
Yan. Dami kayo, nani mo no? Tamis-tamis mong gudang sabaw. Hanggang kaning ko ano, sambayang. Hindi ba na kunin mo ng kaon kagalang na? Ayan po, ang laki nito. Yan. Wala na siyang laman, oh. Grabe ang laki, oh. Nandito tayo sa kuan pang. Usit tayo sa paborito ni Sax. Pusit. Usit ka? Mingon ka pusit niyan. Dayo ninyo napagkagpusit. Tara oh. Ayan mga studio. Maliliit na pusit. Tabi natin ito mo para makita nila yung pagkain natin. Sige. Ito na. Ang sarap ng sabaw mo eh. Ayan mga ka-studio. Wow. Uy. Sorry. Sorry po. Nahulog. Ang cute. Sorry nak. Wow, kalami ano yun. Berada yun nak. Inahan guys sa nani mga seafoods mga studio. Ulitin ko po, wag mo natin kalimutan si Ma'am LB Deluxe Vlogs. After this video po, makasunod po kami. 7:30 po yung premiere nila po. Pagkatapos po ng premiere namin. Sobrang babait po nila. Kaya wag po natin kalimutan po. Teka po. Nga pa? Kaon ba ka? Asa yung kutsara? Ako rice man, kuwangan. Dami eh, kuwan. Ayan, meron pa dito. Lagyan ko ng rice, ha? Dami sa kuwan eh. Nasudan. Punan pa na ko. Yan na muna. Kaya basag, di na sumurot. Lamunan ko kalsa. Dami no? Ang sarap po mga studio. Ikaw mo. Thank you, Pang. Sarap naman na. May halang. Hindi ni halang na. Ang kanin adobo. Adobo nga pusit. Dilapia tayo mang. Sa'yo kunan kita. Kaya pagdisig maglisod ka. Ganahan mo po guys. Isa sa iyay kadako. Tilapia. Grabe. Wow. Ito bang. Thank you, Pang. Mas malaki pa to no? Yung isa. Uy. Mahulog yan eh. Ako kay matama. Matay mo, ha? Sige, lugitan ng matanak. Yan. Grabe. Kadako ni mo. Ito natin lagay. May kita ba ito dito lang? Yan. Nakuha na niyo mo. Nahurot naman itong adobo mo. Pusit? Usit, ayan. Kain po tayo. Mayroon kami ditong pinakurat sa gilid. Nakuha na ni Sax yung paborito niyang mata. Iyan ang gilugit. Ang sarap talaga ng tilapia, mang. Ano pa naman ako tanong dahil? Kunin nyo kutsara. Wala naman. Yaray mata eh. Anak ko. Kana nak biraha. Kana birada. Tagaan di ka kuha na. Unod ha.
Kada ay. Na lami na tambok. Tambok kay tilapia ha. Ang laki po mga studio. Bantay sa bukod. Sarap ng tilapia mo, no? All time fave talaga itong tilapia. Pag nagtitimpla ako ng tilapia mga studio, yung gamit ko ay asin tsaka magic sarap. Pinapahiran ko po siya. Pati sa loob nilalagyan ko po asin at magic sarap lang po. So na sobrang sarap talaga. Pati anak nyo po makakain ba, no? Matabang kasi ito pa, no? Maraming salamat talaga kay Ma'am Realy, no? Realin. LB Deluxe Vlog po sa online collaboration na ito. Thank you so much, ma'am. At kay Sir John din po. Pagkatapos po dito sa amin po, doon naman po tayo sa kanila po makikain. Makikain tayo doon ng lechon. Yan. Grabe o ka. Kani pahit sa ni mang. Hari na po sa kuhan. Diri ay. Kay masyadong mataas na ba? Excuse me. Excuse me. Saan tayo pang? Sa crab? Sa shrimp? Bita na. Yan. Itong ulo kunin ko ha. Nilinis ko po ito ng mabuti po. Kinuha ko dito yung kuhan ba? Mga lamang loob. Yan. Uy, additional rice. Mag-rice ako pang. Grabe ito Ubos na yung kasi. rice ko. Ang sarap Ikaw ng pa. ulam. Oh, ako din mang. Additional rice pa din. Yan. Yan oh, ang laki oh. Mukhang maubos natin itong isang kaldero. Ubus yung isang kaldero mang. Kanito ulam. Oh, sa'yo to nak. Wow. Ikaw mang. Bigyan kita? Yan, Wow, nakita na thank you kita oh. pa. Kanlay hubit mga. Kasi ako yung hubit ni Sax. Okay. Wow, ulo. Laki po. Yan. Wow, ang sarap na. Madami po itong butter. Nilagyan ko ng madaming butter ito sa sabaw para mawala yung lansa ba. Tsaka madaming garlic. Kain po. Sarap susupon, Bing. Grabe, kalabo mang. Mga tambok mang. Grabe ang lalaki. Lagi? Hinay lang. Kay laburo ba ganyan? Dagko gano? Kapuno ba mo ba? Hinay lang. Ay, hamong tanan. Ay, hamong tanan. Tara no? Kasing laki ng kuhan, dalawang daliri ko. Ang grabe ang laki ng ulo. Ay, sorry. Si Sash po mga kastudyo, bagong gising siya ba? Nakatulog kasi siya sa upuan habang nanonood ng TV. Yan po.
Yung buhok niya, oh. Bagong gising talaga. Wow. Sa'yo to. Sige. Sige. Wow. Yan, okay na yan lang. Kaya mo pabuak na. Ito. Pagod ako ulo. Ano to, tambok mo ni? Wow, ayan, oh. Taba pa. Imuhan ni nak? Ha? Ang uluhan. Kuha na ka. Yan na, ganito po kay Sax para mabilis siyang makuha. Ya, hubid yan nak. Kuha ko. Kani, imuha ni? Ha? Kada. Kuha dia mo. Kuhahin na to mga kuha na. Yeah. Mataba sa'yo mo? Wow. Ito daw. Meron siyang aligit kunti. Wow. Di masyadong mataba to. Pero ang lalaki niya, no? Anong tawag dito man? Kubaw? Ubaw. Kubaw? Ubaw. Ah. Ay. Kalamit ang crabs eh. Dami kayo mo no? Dito nga part po, grabe. Mahirap siya kainin pero sobrang sarap po talaga ng mga ganitong klaseng kuan. Ulam. Unuron kayo. Hmm. Kas kayo ni kanon. Pero di lang ta magpalabi. Dito po yung kuan ko, suka, sobrang anghang ba. Sarap. Nakagana sa kain. Meron ka pa na. Ito pa na ko. Sak, susungin mo kaon na ni ba? Ito ako. Nadre mga uno daghan na. Ang sarap. Sobrang sarap po. Thank you so much, Ma'am LV Deluxe Vlogs, for this online collaboration. Ang sarap ng kombinasyon, no? Ng tilapia at saka yung mga crabs, no? Sarap nito dalhin sa kuan pang sa dagat, no? Maligo ng dagat. Yan, nag-enjoy talaga si Sax, oh. Sa lahat po ng sumasabay sa amin ngayon sa kainan po, maraming salamat. Ano? Ito? Maraming salamat po. Kain po tayo. Yan, sa mga mahilig sa crabs dyan. Laki ng paak. Dili siya madag ingkit ug ngipon. Ano? Ay, paspas na mo na. Napam na mo gamay, oh. Yan, oh.
Tubig, Pero, meron din siyang kuan ako. Ang sami. Hindi pa man siya higot. Isa dito. Mahigot pa. Uy, ikot niya ako ah. Ano na, kadaran ako. Unod. Ipadapli na nato nak. Sinsya po ha, medyo mataas to na video kasi ang hirap ano. Excuse me. Sige, kain ka pa dyan. Ubos na tilapia ko ma'am. Hirap na ni. Oh, please. Tambok ba si Muha mang? Napili mo. Ito pa. Tambok kayo? Mm. Merong aligi no? Merong aligi. Yan, sa'yo yan. Ubos pa rin rice mo. Yan. Naklat man? Wow! Dami. Wait sa nak. Masamad ka na. Wah. Ayan. Yan, hindi lang namin ubusin to mga paak mga kastudyo. Sinampulan na namin ang isa para makain si Sax ba. Shoutout po muna ako habang kumakain po sila. Mega shoutout Joy Cuevas and Michael McManus from New York. Hello po sa inyo. And shoutout din po Lorna Casa Francisco. Ayan. Mega shoutout din ko po yung dalawang VIP members namin na bago pong sumali. Diamond VIP po. Sina Jazz Eats at si Ma'am Cebuana ako. Ayan. Maraming salamat po sa pag-join sa VIP member namin. Yan, grabe. Sobrang enjoy mo yung crabs pang. Sarap. Nasa po ako. Ikaw po? Mga kastudyo, wag po natin kalimutang suportahan din po si Ma'am LV Deluxe Vlogs din po. Ayan. Sobrang bait po ni Ma'am at saka supportive din po yung husband niya po. Hanggang dito lang po kami mga kastudyo. Grabe po, ang dami naming nakain sa sobrang sarap po ng mga pagkain ngayon. So, Bye for now and see you for our next mukbang adventure. bye-bye!